So sa ka. High school life, for my high school life, every memory kay ganda. High school days, for my high school days are exciting kay saya. There are times may problema ka. Kumusta kayong tanan magataw kinabuhi niya kung sa tampo? Labi na sa libong-kalibong tipaminawan, nagsikan kayong handumanan sa kawit. Ako si Eloy. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kina akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan na high school life. Na ito siyang buhay ko, ninyo lang ako'y nagka-flash. Bakit nga ba ang first love ko ay di serious, so it seems? Kung alam lang ang first love ko, he is always in my dreams. Ang saya ng high school, 7 years in my school, di na mapapantayan. Sa bunga ng buhay, na sadyang makulay, alaala kailanman. High school life, for my high school life, every memory kay ganda. High school days, for my high school days are exciting kay saya. High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? Ang saya ng high school, 7 years in high school, di na mapapantayan. Chapter na ng buhay, na sadyang makulay, alaala kailanman. High school life, for my high school life, every memory kay ganda. High school days, for my high school days are exciting kay saya. High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? High school life, at ang high school life ay walang kasing saya. Bakit kung graduation ay luluha kang talaga? High school life, at ang high school life ay walang... RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Pasig, Cebu City. Nga tumatampo nagdasingan nga Eloy. Uy! Oh! Agay, Bart! Ano mang hapak man ka, uy? Sige magtanaw ni Maymay Bart. Imo siyang gisundan og tan-aw samtang naglakaw siya. Hangtod nga nagkagawas siya sa gate sa school. Guwapa kayo siya, no? Ha? Naibog ko niya, Bart. Rachel, ano sa ka? Natumboy na ka? Tumboy kit ito ko. Kaysa mas ingon mong normal ko, ha? Bago no tika mo imo. Feeling lucky man ka. Ayaw na kong hagita, Bart. Kiting ikaw niya maigo sa kungkong mo. Mayayay ka. Nawa magka-Rachel ganyan sa school. Pagkibaw ng klase kay busy mga teachers. May kauban ko pagsusori din sa mall ron. Kagsar ko ni. Maling ka ni, kawag ko magka-uniform.
Nagkasibilyan kay was today man. Dapat hindi ko ikaw ni Eloy. Oh, may. Niya sa day ka din ni? Naglaag sa day ka? Wa may klase. Kami si Rachel, gano'n mo namang barkada ang kuyo din eh. Part! Oh. Big Part, hi! Uy, pantog na nahibong ko din mo nawa ka dayon sa school. Naglaag sa day mo? Naidagang napalit na coin si Rachel. Paingon mi sa amusement. Kuya na, libre man ni Rachel. Oh, Sige na, Part. Ayaw na lagog palag. Ang saman, kuyog ka na mo, di. Oh, ni Akra man day din eh. Abi, pinakughain ka na. Part, nabangi ko sa to assignment pa eh. ano ka patabang na ko? Ato may. Sila pa tabang nga anay imong assignment. Saman? Uyab na mo? Maglisod og diskarte, Part, oy. Kay, mataglakaw na mo. Naamay ka upang mga laing amika. Lisod ka diskartihan. Konsultihan di ka nga. Nagadiskarte ko may. Kung sa iksulti mo. Oh, puang ka man di ay. Manumbag mo ka. Ay, nakagraduate ka na gyud in town sa high school, Eloy. Salamat sa Diyos. College ka na gyud sunod. Oh, nga naman ka. Murang nanagaas man ang imong liog. Sikin sabay imong gipangita. Si Portrait Chilo da. Mukong gitulit sa unta ko. Ay, wa na, oy. Tuan na. Itagad naman ganito na ko og ang iyang ginikanan. Oh, Nga naman di ay mo. Wa mo magtagad. Nag-away mo? musa na tuig nga. Wagi ko niya tagda. Bisig sa kong ama-ama. I lost my best friend. Kalahit is kinabuhi sa college o sa high school life, uy. Sa high school, aligri kayo. Magkakita pa ka. Pero sa college, ako kikalainan. Namisig ako mga friends sa high school. Ilabi na si Rachel. Sila yung kagyapon si Maymay. May daw ako kauras nga vacant alas akong subject. Mangita ko internetan sa gawas. Akong i-open akong Friendster. Bay, pasensya na ha. Lugay ko naka-check sa akong friend. May mga messages na day. Papagid ka malit. May gani kay nakakommunicate pa ta. O nito nga pagid ka sa atong sabot na makita. Matungag ko eh. Imingaw na biyasan ko sa ako mga high school friends. O gid. Murag maka-appeal ba ka sa atong high school reunion? Go ka? For sure. Doon na kay gustong makita. Si Rachel. Oh. Oh. Nagpas mo ng liog di mo way. Nakagi-expect nga mo abot no. Si Rachel ba? Ni-confirm ba siya nga mutunga siya? Oh. Oh. Speaking of the devil. And the angel is here. Oh. Ano? Si Angel na magining miabot? Ay, dili angel eh. Nas angel. Si Rachel na. Muralag anghel ang face. Wow. Babaeng babae oh. Hi. Am I late? Oh. Nice meeting you, Eloy. Uy, Lee. Saan pick yung Rachel oh? Wa mo gud mi magtagad until ni graduate ta.
Ingon sa na-shock siya nga. Hi. Oh, ikan ko nimo. Nasya ako nga imo kong gihagdan ka ganiya. Dubai, peace. Do you think nahimong kami? Nahimo bang kamo? Look at me now. Do I look like a guy or a totally girl? Girl na girl. Dako ka na kagkalainan. Abi mo ilo, oras-oras. Minu-minuto, doon nagkikausaban. I realize nga, babae gid ay ko inside and out. O dili kay balaki. Babaeng papay gid ay ko. I lost my best friend. O ikaw na. Tungod sa sayop kong pagtuo sa akong pagkaako. All I thought, I also lost you. Can we be good friends again? If you'll allow me, can we be more than friends? High school days, so my high school days are exciting kay saya. There are times my problema ng homework left undone. Rachel was a friend and a crush during my high school days. Nagkakita pagbalik, nagkatagad pagbalik. Akong gipanguyaban, inya bisugod sab siya. Then, that's it. Nahimong kami officially. Ug nahimog yung magdiayon. Ug yatagan mig tulo ka mga anak. Dinhin lang ko utob, more power sa RMN.